Không toàn là với ngủ đâu. Ito.
Ui bà lại cái Ay ginagtalaw ay ba? Isa Ipong kinsilaw sa upata. Ningol o pinagkonti kinagtuan para sa tujong ko oy pinipong. Nung sila isa Nahanong kiwa po ng singko oy pinipong. Oh Isa Hado ibo haumata. Hado na ibo haumata. Ibo niya Isa Parang isang nung sibig Hundong na kunday lakbalage Hanggang roda Azel roda Isang Yawa mapang yang nilay mo inibo. Yawa mapang hagdi kilo ibo. Mapagsimulan ka mo pinibo. Ibong si kundong kulay bagila ka ba? Mami, labising awa ko hindi kung naging Ibong nalay bising awang matikila ko matamda. Ilansan kilara. Nung season Nung siya Isa Nitay kitang nasa kulikri at ay gikari natin. Ay giloy bising awang na kung siko namin. Hay ngay lay tanawa. Hani nga alay tanawa. Yawa isa. Tawang tonjir mapana huway singen kratava sumatil makang set na nasa. Sihit na nasa. Ado nung yawa ba ay gitmak oy pagitmak tumitay kitang na kunto. May tagi paning tuna duna. Tabag krasuraga adugi. Apang mapasya duna. Ay awa ba ko kaya duna. Mitay kitang na kumpay. Isa. Ibong na may tagitang dakong kilako di ko. Ang may buong na nang-shit. Ano mo? Nupin na nupasa pa siya, kok na ba? Isang lang na mo. Pasang may apura din mo na sila. May mapakali siya hindi. Kay to na tadi. Ito, bibo ni ba? Ay, kaya pasata ano ke? Pasang may apura ka na ko. Mabumay. Isang na ba? Ano ga? Ay na mabu. Sali mo kayo sudo. Awang mong sali ito. Kilometer ano yung sir? Makarong na sali. Kilometer ano yung sir? Has, lapi. Tuko siya ko. Yang sa ako kayo yan. Tuko. Wati-wari asway ka doon. Malimutay pa. Tuko dali. Pakatakaw siya. Way! Pagpundunin Ay, pare na mo, kari tau gila ko na hey. Siday pa, may bising awang madawa.
aba adugulaba taretti senja sinapang sidi ipagi mafunda aina pipa ani kakhalang lamdam masida mama mapa na masabu sit masenari makai amata atek akang koiroi adugulaba mama mapa sa kami tuku bukuli ga guru ibang ipa imana ngasi thawjana bagi damanta ipa ani asi sening khakna senjau dana ipagi lamdam masi nungai na pan ko pick up sadi nungai na pan sa pari madam manda isagi kumpam mase targa kanino kan tuku ila sabi ni maning ining number kan untuk siya na mga na tidak kasi mo ito tabak sumsum sumda na siya ning